good afternoon po sa ating lahat. And kay Ma'am Ferdosia po, happy 56th birthday po sa inyo, Ma'am. And Ma'am, may idea po ba kayo kung kanino po galing yung surpresang ito para sa inyo? Alright, walang idea si Ma'am. So itong surpresang ito para sa inyo, Ma'am, meron din po silang pinadalang letter or message po na babasahin ko na lang po para sa inyo. Ayan, nakalagay po dito sa letter. To my fabulous mama. Happiest 56th birthday to you. Sana bigyan ka pa ng Panginoon ng mahaba pang buhay. Hindi man tayo magkakasama, dalangin namin ay lagi kang masaya at malayo sa sakit. Kaming lahat at ng mga apo mo at kasama mga kapatid ko ay bumabati sa iyo ng happy birthday. Enjoy life to the fullest and we love you. From your panganay, Arlene. Ayan, palakpakan naman po natin si Ma'am Ferdosia po. And Ma'am, meron po ba kayong mensahe po or hindi may short message na lang po para po kay sender, para po kay Ma'am Arlene po? Salamat po. Arlene, salamat. Nagbigay ka pala nito. Hindi namin alam. Salamat po, anak. Ayan, palakpakan naman po natin si Ma'am Ferdosia po. And ganda na lang din po natin sila ng happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sabay-sabay na lang Ayan, po. yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Ayan, pati Ma'am, wish na lang po muna tayo Ma'am bago po natin i-blow yung candle. Ayan, palakpakan naman po ulit natin si Ma'am Ferdosia po. And once again, happy 56th birthday po sa inyo, Ma'am. And picture taking na lang po tayo, Ma'am. Picture na lang.